Okay, so karong panahon diri sa Sydney, which is Asami. Init, nindot kayong panahon. Windy. Then, yeah, walang, dili siya gloomy ba? Lagi siya init. See? Diba? Anyway, manis bisa ta. Okay, so hello everyone, it's new day, another content, another vlog. I hope everyone is okay. Okay, so before we start lang, yes, if okay lang, magpa-subscribe sa mong channel. Yeah, click below na subscribe diha. Dako kay nagtabang sa mga. Okay, without you, wala sa damang channel. Then napagyapon ng box. Okay, so hi guys, hello. Time check, it's 5:43 p.m. There is Newington or Sydney, Newington. Kasgawsan ta. By the way, katong ganiha na mga trolley, nagi mga ibang tao diri pod na ang ilang trolley ba kanang ilari bilin dili na iuli dito sa Woolies or sa grocery. So ilalagay ibilin dito sa gawas. So I don't know, mga responsible people. Anyway, let's go. Yeah, okay. So anyway guys, so man yung among area na siya oops. Yeah, naikuan dia playground sa mga bata. Then yeah, if mo na ang playground, duro kayo sa, di ba? Playground. Then dito sa unahan kana siya is ang nadia ang grocery or na mga pagkaunan, restaurant. Yeah, mga shops. Yeah, which is good. Yeah, mo ay somewhere there is a side which is kind of 3 minutes or 5 minutes walk. Yeah. Anyway, let's keep walking. Hi. Is it she or he? She likes me. Hello. Whoa. She's so big. Oh my goodness guys, hindi akong ambakan. Nakuha niya, pag ambak niya, nabot mo siya dito sa akong side. Anyway. Wow, nice scooter. Scooter boys, yeah there. Scooter boys. Yeah, anyway guys, mo niya ang bus stop dito. Anyway, uli na tas balay. Quick tour niya ako karon. Anyway, so this video is gonna be so quick, like a conversational video, like something like this. I'm still feeling lazy because akong second dose. Anyway guys, yeah, atong istoryahan karon is a very important topic. It's more about how to find jobs here in Australia. Ako lang siya i-base ako ang personal experience as ako na freelancer or I have my own business. So dili ni siya ingon na kanang job na ing-apply ko inana. I think na yung mga dagang topic na sa mga lain na YouTube channel, but for ako lang yung i-base akong experience, which is more sa akong ma-share kay more sa akong experience. Yes, si Celeste nasa siya yung experience but wa man siya, so ako lang experience. Okay? All good. So, finding a job here in Australia is very, I think, difficult. Sa so good lang. Labi na bago ka sa country, like example, dili ka born and raised diri, like wa jud kay connection, wa kay friends, di ba? If namin good ka sa, example ako, eskwela ko Cebu, yan mga apply ko, so more na kaila dito, kaila, inana ba, gamit kang connection. But if ka,
from new ka sa country, then zero juga. So what you get connection? So you have to find your own connection. So once you are in the connection, then yeah, that's good. Ang ako lang, based lang sa akong idea lang gid, just be careful lang gid kung what do you want sa imong life or sa imong career. Like based sa akong experience, like if one example sa akong career, like if ganahan ka na example lang mag carpenter, or siguro ganahan ka sige ako kanina lang ako agad, if ganahan ka mag videographer, di ba, that broad became videographer, asam ka commercial, wedding, then real estate, or personal, dagan ka siya kategory ang mga sa video na side ba. So you need to be specific of which category ang mong gusto. Okay, once you are in the category, lisod na kayo siya, magawas ka. So more moto nasa mi video na tanawa more about business na scroll down lang na about business diri ba. So more katong si Kuya Norman nagisigot siya about ako ibutang diri. Yeah, so mo ni siya na video. Once masud na mo ka sa example, ako magod karon nasud ko sa weddings. So unang daghan kay ko weddings kay nasud man ko sa connections. Once pag sud, connect, which is mao gina siya ang style diri. I think everywhere man siguro inana man gid siguro na, but mao gina akong na-experience diri. So once mo sud ka, connect, labi na maayo kay ka, you do your job really good, then ma-connect na ka na wala mabisi na kay ka. So mana if dili kay kaganahan sa imong nasudlan na cobweb or circle or community or kana imong asa ka gusto, disud na ka siya paghawa kay tungod grabe mga opportunity naagid siya actually to be honest naagid. But ang problema lang if di ka ganahan, then nanakadiha disud na ka siya paghawa. So man ako just be careful or very specific na ba kung asa ka gusto. Na example siguro ako before naka-think ba jud ko like before pa ako amang kong love you guys more as corporate videos, commercials, and mo gid ako experience sa Cebu. But pag ambot diri nidaghan akong weddings kay nisud man ko weddings, but tungod sa kadagan sa weddings maglisod na ko og adto sa commercial mo ginana ba kay tungod na busy naman kay ko nya di nam ko ka sud adto sa commercial na side. So more para nako ba siguro kung pwede ang tabalikon ba pag sugod na ko diri, I think kung okay ra tingay nanimpla ko og kape sa mga commercial na business. Like example, na-shoot sila na commercial, then mo-join ko nila, hey, pwede ko mo-join ninyo. Ako litig timplang kape, ano ba? Kaya once mo-suod na ka dito nila, then kainan sila na, may mingon ka na, kung kabaw sabi ako mo-edit, inana, or kabaw ko mo-shoot. Then, after na, ma-experience ka nila, then ma-connect na gyud ka, pa, mo-suod na ka, ma-experience sa kanila na kahit relationship. It's more about relationship and trust. So, mo na siya na, kung pwede tabalikon ba, but wala naman, dili naman ko kabalik, I think. Lisod na siya ba kay nana ko diya sa circle sa ako nasudlan karon ba ng mga weddings, sinana ba. So, wala ko ingon nagmahay ko ha, but kung pwede lang siya balikon lang good. So, mo na akong na-realize na ba, kamo na example na may plano or nana mo sa situation ako katong before, then I think kana hunahunaan na siya. Okay, if dili na nimo hunahunahon in advance, then if nana ka sa sud sa cobweb or na diha, then tisud na ka siya igawas gid. Kay tungod ang opportunity grabe kayo. Pagsud lang gid, pagsud. So ang gyunsan ako pa siya pagsud before is actually paugat. So Instagram, ngita email sa kanang kinsa ning mga clients type. Actually nakigimo na template para dali ra ba copy paste. Then kita na ko mga clients, pag sud na ko niya, pag sud niya, na-recommend ko to niya, na-recommend, mo na siya, inana ba, tuyok na nagid siya. So, mo na akong base akong previous video na makaingon dyan ko ang Sydney or Australia, siguro Sydney na lang which is mama na akong experience. Daghan, grabe gud yung opportunity, inana ba, ikaw na lang mo di ba. So, murag inana, sa Cebu, dyan ko kasuway ka na ako yung ingon ba na, dili na ko kaya na-overwhelmed na ko, marina na ba? Dire ka naka-experience yung ko na ba, na maingan ka ba? Dili na ko kaya na-overwhelmed na kaya ko na ba? So,
yeah, so be careful to sa imuhang asa ka na category or category term na kung asa ka na field ba na imong gusto, then be very specific, yeah, as much as possible. Okay, if di ka specific, then yeah, magka-problema yun in the long run, hinana ba? So, and yeah, how to get clients, just email them or talk to them, reach out nila. Okay, if di mo sila reach out, dili mo na maabot ra pud mo matanga ra ka, di ba niya? Maabot din na, di mo na inana. So kailangan gyud mo sila, ikaw may modulo na, di ba? So yeah, I hope namin na learn sa akong gi-share karon and find you valuable sa inyo, ha. Then yeah, if you do, please give it a thumbs up, and if you don't, then yeah, please comment below if may mga questions, the more detailed kayo na pangutana, yeah, or if na-curious mo something, yeah, please comment below. If wala, then wala, yeah. Pero if naganahan mo, please like. If naganahan mo, please subscribe, yeah. Okay? So yeah, sorry kayo na short conversation lang siya in ani, but yeah, soon or maybe tomorrow I'll be going out more or giving you more exciting videos na something more dynamic, I think, yeah. But for now, inani lang ta. Storya ba sa camera, di ba? Okay. So yeah, thanks guys. Thanks for watching this video, giving some time to watch. And yeah, I'll see you tomorrow. Bye.